Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Xin chào anh chị đến chào lên chị lên phone tin tảo la la la. phone cha đây cùng quan đi trong chính chào lu lấy bộ trong đi cùng cha đi 90.7 What's up đây đây chính cái đâu đây mà chị what's up na wale chị ana đây chị đi đâu á chị đi rồi cha da hay cha da không chơi là chị đi không chơi là bố chị kệ bố bố chị chẳng chị đi không nong bố bố chị kệ chị đi văng văng nói Aragon bakit ka na naman mabatang ay piste ka ba po cheke ka pa dyan inaanto kasi pasahero ni Manong driver eh para at least habang napapikit yung mata niya inisip niya saang lugar na ba siya nakapunta bakit iba na yung salita Aragon maluoy ka Oy, speaking of Manong driver, matanong kita Manong driver. At ikaw na rin, na pasahero ni Manong, ikaw na nakikinig. Yes, walang iba. Ikaw nga may mungit. Alam mo ba yung mungit? Pag sa Ilonggo, yung mungit, kulangot. Isa ka rin bang kaskasero pag nagmamaneho? Ayan. Siguro hindi ako kaskasero eh. Defensive driver ako eh. Pag nagpapatakbo ako, mga 60 to 80 lang eh. Pag nalilate, mga 100, mga ganon. Ano na, Tang? Pag laseng ka, ano? Hindi tayo nagdadrive ng laseng. Bad yan. Dati, mga 130. O, hindi naman Dati yun, nagbago na tayo. Pero eto mga kabisyo yung pagpapatakbo po ng naghaharurot, wala po talagang wala talagang papupuntahan ng maganda yan eh. Yung pag nagre-revolusyon pa. Oo, pag alam niyo naman mga kabisyo kapahamakan po ang kakahantungan ninyo. Pag ikaw ay isang kaskasero, kagaya na lang po nito nung nakakalungkot na balita nung nakaraan yung ating napakinggan o nabalitaan na namatay po yung 4 na sakay ng isang kotse matapos po sumalpok sa isang truck dyan sa may Marcos Highway sa may Antipolo. At ang sabi pa ng isang magulang, parang tumakas lang umano yung kanyang anak na para sumama sa barkada at yun, yan po isa sa pinakamasakit na mangyari sa isang magulang na mabalitaan na yung anak mo na disgrasya. Kasi ako, sa totoo po mga kabisyo, I am saying this through experience dahil yung anak ko dati, tumakas madaling araw, nagmotor. Alam mo yung pag-uwi sa bahay nung hindi pa dumiretso sa amin, doon pa sa unahan, madaling araw, mga alas 2, alas 3. So nung lumapit ako, nakita ko yung muka, duguan, as in wasak yung muka. Yung pala, na-disgrasya sila kasama yung tropa ng mga barkada niya. Pareho silang mga minor. So, alam ko po, napakahirap and buti na lang talaga inalagaan din ng Panginoon yung anak ko hindi tuluyang na-disgrasya. Nakauwi pa ng buhay. Kaya sobrang nakakatakot. O ito mga kabisyo, hindi na patatagalin to. Logican na natin to. Logican na yan. Alright mga kabisyo, ang oras natin 31 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Logican na natin ito mga kabisyo. Ano bang aral ang pwedeng makuha natin dito sa usaping ito, sa nangyaring ito? Makinig po kayo mga kabisyo, lalong-lalo na sa mga magulang. At especially para din sa mga kabataan, makinig ka. Importante po yung blessing ng mga magulang ninyo. Kaya dapat magpaalam kayo ng maayos. 'Di ba? Tayong mga magulang din naman,
dapat inaalam din natin yung mga activity ng anak natin. Kung nasa labas man sila at may lakad man sila, dapat ipinagdarasal din po natin. Importante din po yun na yung safety nila. Kaya nga tinatawag na blessing, dapat may blessing ng magulang, di ba? O lahat naman ng mga magulang dumaan naman sa kabataan. Kaya sa mga anak, makinig naman kayo sa mga magulang ninyo. Please lang, maluoy ka. Actually, kung titingnan nyo, eto sa mga kabataan advantage na nga sa inyo kung may tama yung may mga saltik yung magulang nyo. Alam nyo bakit? Kasi mga magulang nyo po nakaranas ng failures. So para maiwasan nyo yung failures nyo, magtanong kayo sa mga magulang nyo ano ba ang ginawa nila, bakit sila napahamak. At yun ang mga bagay na dapat nyong iwasan. O, di ba? Tapos tayo namang mga magulang, wag na wag po tayong titigil at wag na wag tayong mapagod magpaalala sa ating mga anak. Kasi sa panahon ngayon talaga is a very challenging panahon ngayon. Kagaya sa nangyari doon sa 4 na kabataan, mga kabisyo, nakakalungkot. Ganun na lang kabilis kung hindi ang buhay, kung hindi po tayo mag-iingat. Diba? Ganun na lang kabilis mawawala dito sa mundong ibabaw. Ang mga kabataan kasi ngayon, mga kabisyo, ito totoo, real talk to ha. Feeling nila invincible sila. Feeling nila entitled sila sa masyadong silang conceited, masyadong nag-uumapaw ang kanilang mga confidence. Kaya madami sa kanilang napapahamak at dapat din natin na maintindihan bakit sila ganun mag-isip. 'Di ba? Dapat inaalam din po natin, it's because yung mga teenagers po ngayon, parang they feel they need to explore their own limits and abilities. Sinusubukan nila yan eh. And as well as the boundaries na sinet na kanilang mga magulang. And also mga kabisyo, dapat din malaman natin, yung mga teenagers ngayon are sometimes more likely than adults na naggumagawa sila ng mga quick decisions without thinking through. Parang ikaw, kaya nakabuntis ka. Agad-agad nagdesisyon. O ayan, nadali, disgrasya. No. Diba? Eto kasi yun mga kabisyo This is because it's part of a teenage brain. It's more on biological din kasi na masasabi natin eh. It's part of the teenage brain na nag-handle ng planning na impulse yung control, 'di ba? And don't completely mature. Hindi po ito nagmamature until about at the age of 25. Kaya mahalaga ding maintindihan nating mga magulang na wag na wag po tayong magsasawa, umintindi at umalalay sa kanila. Pero paglagpas na ng 25, nasa bahay mo pa rin, pasaway pa rin, palayasin mo na. Aragoy! Malooy ka! Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! Again mga kabisyo ginagawa po nating katatawanan po, pero ito po ay hubad na katotohanan. Maging ikaw manong driver, alam ko medyo pasaway ang mga bata talaga ngayon. Sobra-sobra talaga. Parang sobra-sobra pa sa maraming sibuyas. Pero wag na wag po tayong mapagod. Wag na wag po tayong mawala ng pag-asa sa ating mga anak. Oo, kinakailangan din natin silang intindihin. Sabihin nila, intindihin sobra-sobra na nga, maabuso na. Wala tayong magagawa dyan, hindi natin pwedeng mapilit din Kasi parang it's a biological thing na ganun talaga tumatakbo sa utak nila. Kaya we correct them with love pa rin. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Kaya masasabi ko sa iyo, manong, ginhawa dalom, inhale, exhale. Kaya cool ka lang relax lang. It is now 36 after 6 o'clock. Kasama pa rin po Diego Bandido at ang Henyo. Here's a song coming from Prettier Than Pink. Cool ka lang, relax ka lang. Kaming bahala sa'yo dito sa programa EDSA.